Good day mga ka-ESTI. So, kumusta? Kamusta tanan? Yes, nanata sa point karon sa ako ang channel wherein na monetize na mo. Yay! Palakpakan naman. Bitaw. So, of course, mubalik na sa pinakauna nga nung naka-decide ko nga sulod sa YouTube. But at least ba, maano na yun siya, reason ko nung nasa na YouTube. Way back sa napako sa Pinas nag-work. Even before, think ko nga gusto ko mag-vlogger, pero naasa ko mind ang feeling na maulaw ko kay Bayo. Di ka tayos nga ma-expose like nga sa social media and kakaibog ko sa uban kay freely sila nga maka-istorya in front sa kadaganan. And yeah, dugay sa una pa lang gusto ko nga mabingani-ani record, but then nasyak ko kay now nagana ko nabuhat ng videos. So after that, one of the reason po nga nung gusto ko mag-YouTube is kung buong nga tao kanang hindi ko share sa mga experiences, sa mga experience sa life o yung mga experiences na pwede na ko ma-share na maybe na makahelp sa iban. And muna akong isa ka reason why na sulod ko sa YouTube. And sa una maglisod ko kay ginatawag ng mga technicalities, mga settings, sa akong pag-set up sa YouTube, sa akong pag-ingani, taman ako sa pangutana, and of course, lisod po isulod kay labi na wala tay wifi sa balay. So lisod gigayo. So, tapos taman sa okay, gusto ko pero wala yung moves. So given a chance na now na ako sa UAE, I'm lucky, happy kay na ako dati kaluyan sa Ginoo despite sa mga challenges. So niabot ang panahon nga niabot si COVID, the pandemic. So as time goes by, it takes how many months? From January to June, wala may klase. Dahil so, taas kayo ang stay sa room tungod sa pandemic. So, I realized na every time na magtambay ako, sayang ang wifi sa balay, no? Sayang ang resources, sayang ang mga pwede nga mabuhat. So, that time, I realized na gusto na ko magbuhat. Gusto ko magbuhat mag-record of video and just to share my experiences dahil sa UAE since muna akong first na abroad experience. And yeah, ganahan ko nga mag-share kay first time man ako, and daghan po kong friends na nabiyaan sa Pilipinas. So I'm in that feeling na sa kadaghan ng friends, and I know at akong mga friends po, they want update sa kuang life because I know them, that's why I call them friends. Kay we've been to how many years and na nagstay sa lain-lain ng mga level sa friendship sa mga tao sa Pilipinas. So through this video uploading, at least makita nila nga buhay pa ko, nag-work pa ko dali, especially during sa COVID. Napagyapon si Junito, si Potot ESTI. So wala pagduwa-duwa ng YouTube ko. Ako siya gi-upload, and luckily napo ko yung mga friends akong kuya na ngani mo buhaton para at least automatic na maano yung account na
dapat hindi siya i-post sa Facebook nga na dapat yung mga steps na nakoy mga naibawan ng mga ang ibuhaton para dali na ka makita sa mga tao. So thanks po, salamat kayo sa mga advices. And of course, napot sa akong mind nga as time goes by, while I'm happy uploading my experiences here sa UAE, it helps me to, again, to boost more my confidence in facing camera and in sharing my experiences here. Kay lahat sa, kay kung kanang magtrabaho ka sa abroad or sa layo nga dapit, kanang wala kayo pagawasan sa imong mga gustong buhaton, tapos one way for me na at least mawala akong kamingaw, ka-boring. So I use this application as a tool, this YouTube to express those kamingaw. I use this as a tool na at least mawala, masigway na ko akong mga kamingaw sa Pilipinas. So that is one of the reason nganong na-force ko nga magsulod sa YouTube. And I never expected na when I entered this world of YouTube, dalang akong na-meet ng mga tao. And yeah, lalahi po ng mga tao, someone will help you and someone will sometimes, we don't know na will drag you down or put. And I never expected the response po sa mga friends na wow, they supported me, no? Na I have my YouTube channel na, and then unexpected response to them is wala ko nag-expect nga they really support my channel. So overwhelming ug gana sa feeling. So as time goes by, wala na akong expect like ma-monetize ko. Wala akong expect nga may nga mga buwan. I just want lang na to share things about what's here, anong ganap dito, o say naada ni. So ano lang. And then I never expected na as time nga mag-effort ka na monetize ko. So salamat, thank you kay grabe, no? Grabe nga mga efforts editing videos. So kano pa tong ang imong hobbies, ang mga hobby to upload, to edit video is masanay na ka, and now monetize na. So I'm very happy na ang anang nahitabo sa ako ang life karon, especially sa ako ang channel. And I'm blessed kay dagan pa di ay tao nga nagsalig, nagtrust ako. And I'm very excited soon kay what's this? I have this one thing content na mag-request sa mga ka-este, no? Mga ka-este akong mga hopefully makuha na ako inyong gusto na content. At least, no? Try lang good. Taliwala sa kamingaw at wala lang, enjoy lang. What else? And there is one thing na requested me na hopefully daw mag-straight Tagalog ko or mag-straight English ko. Actually, I made this YouTube para lang to share my experiences. And others are requesting me to speak in Tagalog, pero hindi ko ka-straight o istorya sa Tagalog kay pure ako nga Bisaya. Yes, I can speak Tagalog, but not that much. Kaya usay man ko kasi mabasta ba nasud na. And someone also asked me to speak straight in English. So it's a tie, the same. Hadlok po kay amot yung madlok na kay na Pinoy dahil kay mga correction. So wala lang kung sa ako maingon, mawala po akong mga istorya, so wala ko labot sa mga judgment. So it's a mix language. So kung gusto ko mag-Tagalog, pwede Bisaya or English. And yes, I'm very happy. Okay, during nag-apply, it takes 4 days ay ako na monetize. Tapos kanang feeling nga makulbaan ka kay for 9 months of editing, 9 months of uploading, 9 months of updating.
And here comes now, mag-apply na ko sa ako ang bali official na sa YouTube for monetizing, and makulbaan ko for how many try 3 times na try para monetize ko. Wala gid siya nag-response, wala siya positive feedback. And then after 3 days, na-shock ko kay nanay approval, and then yeah, wala ko nag-expect na okay na di ay akong account na screen na investigate na, and wala ko na sink in sa akong mind nga monetize na ko. So murag ang ending nga naitabo, imbis nga na monetize na akong channel, murag na kong naluyahan, murag din ako nga nagbuhat of video, which is not good. So I need to do more and work more since I have my followers na, and since I have my trusted people who trusted me also. And thank you, salamat sa pagsalig, especially sa mga tao nga nagsalig sa kuha sa Pilipinas, sa Cagayan de Oro City. Labi na, di na ako mention tanan, kadagan na kayo mo siya. Dagan kayo mo. Dito lang ako sagot. Dagan kayo mo dagan dito sagot. Yeah, di na ako mention tanan. Salamat kayo sa inyong mga pagsalig. Again, if you have requests about my YouTube channel, like content na gusto na tubaton, just drop your comment, no? And then let's see if makaya, no? Ayaw po na mukha ng lansang, no? Okay, so ano pa nang good? Lingaw-lingaw lang po na request or nga content kay sa makaya lang. And I'm hoping po soon someone asked me to do some helping, or sa mga tao nga dito help. Yes, maka-help ta soon sa hinahinay. So may tatag way, may tatag source kung sa tapi din maka-help, like sa mga in-need, especially now na pandemic. So I know not all people have work or means of, for food. So we're trying. So sa start pa man tan, so good pa man. So at least sa hinahinay, that's why membro na ko karon sa moingon nga please don't skip advertisement kay mo na siya ang count, no, sa atong mga watch. So once you watch my content video, please ayaw skip ang ads. Char. So apil lang na, so wala with choice. So bali hopefully those earns na atong madipon will help us to help other people, no? Especially karon nga di ka naglisod. So sa hinahinay, di na ta magdali. Again, salamat kaayo for trusting me, and salamat kaayo sa pag-visit sa akong balay nga gamay pa, and looking forward to see you to watch my videos. Again, this is POTOT or mga ka-STE, and this is my YouTube channel. See you next time, and Unta na may mga request na inyo i-drop, no, para ato nang masukan. Thank you, kung nalay ko ng Diyos. Maayong adlaw sa tanan. Bye bye.